Maganda umaga po ng lunes sa inyong lahat at live muna dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na lagay na ating panahon ngayong September 16, 2024. At sa ating latest satellite images, makikita natin tatlong major weather systems ang nakakapekto sa ating bansa. Ang Southwest Monsoon, partikular na dito sa kanurang bahagi ng ating kapuluan. Meron tayong low pressure area na sa may silangan ng Northern Luzon at gayon din ang isang bagyo na nasa labas ng Philippine Area Responsibility na may international name na pulasan. So unahin natin itong low pressure area na nasa may bahagi ng 400 km silangan ng Tuguegarao City sa Cagayan o 385 km east-northeast ng Kasiguran sa Aurora. Ngayong araw malaki yung chance na maging bagyo ito nga low pressure area na nasa may silangan nga ng Tuguegarao kaya iba yung pag-iingat lalong-lalo na sa mga kababayan natin dito sa may Cagayan Valley region kapag naging bagyo po ito nga low pressure area na ito ay uh, magtataas tayo ng tropical second wind signal, particular na dito sa may bahagi ng uh, Cagayan Valley Region. Asahan natin ngayong araw malaking tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na sa area ng Northern Luzon. Ito area ng Cagayan Valley kasama atong bahagi ng Aurora at may mga pagbugso rin ng hangin habang lumalapit kasi inaasahan natin na posibleng lumapit sa bahagi ng uh, ating uh, kalupaan itong uh, low pressure area na maaaring maging bagyo sa araw na ito. Ang susunod natin, ito nga bagyo naman sa labas ng Philippine Air Responsibility na mayroong international name na pulasan. Alam nyo po yung pulasan, ang ibig sabihin niyan, isang uri ng prutas sa Bansang Malaysia. So Bansang Malaysia yung nagbigay nito nga pangalan na ito dito sa may bahagi ng ating, uh, ng ating uh, lugar. At ang huling lokasyon nito as of 4 a.m., may git 2,000 km east-southeastern ng Luzon. Wala pa itong direktang epekto sa ating bansa at base din sa ating track na ipapakita ko mamaya, malit naman yung chance na ito ay lumapit sa kalupaan natin at posibleng sundan lamang niya yung track kagaya ng Ferdy. At ito rin ay paarib ding magpalakas ng habagat at ito yung ikatlong weather system na nakakapay ko sa ating bansa. Makikita po ninyo malaki yung chance na maulan na panahon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa, dulot ng nga southwest monsoon at o habagat at idagdag din natin yung epekto ng low pressure area kaya makikita nyo halos maulap na kalangitan ang makakaapekto sa ating bansa na may mga pagulan mula katamtaman naga sa kumisang malalakas na mga pagulan lalong-lalo na sa may area ng Western Visayas at Mimaropa ang iba pang bahagi ng Kabisayaan, Southern Luzon at gayon din sa may bahagi ng Northern Mindanao ay patuloy na makararanas din ng mga pag-ulan kaya iba yung pag-iingat sa mga posibilidad ng mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Sa kamay naman, medyo maulap na kalangitan din ang maranasan gayon din sa Central Luzon at iba pang bahagi ng bahagi po ng Luzon. Uh, maliban dito, wala na tayo iba pang monitor na low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At narito nga ang track ng bagyong si Pulasan Naglabas po tayo ng Tropical Storm Adva Tropical Cyclone Advisory as of 5 a.m. sa araw na ito. Makikita po ninyo kagaya din ni Ferdy, posible lamang itong dumaplis dito sa boundary ng park. Hindi natin inalis yung posibilidad na maari ding itong hindi pumasok lalo na kapag nagbago ito ng track. Pero makikita natin base sa ating pinakuling datos, pumasok man o hindi itong bagyong si Pulasan ay ipalalakasin niya yung habagat kaya magpapatuloy ang mga pag -ulan lalong-lalo na sa bahagi ng Southern Luzon at ng Visayas. Yung Southern Luzon, ito po yung area ng Bicol Region, Mimaropa, at gayun din sa bahagi ng Calabarzon. Maaaring din magkaroon ng mga pagulan dito sa kamay nilaan At uh, posibleng dito lumabas ng Philippine Air Responsibility kung papasok man ito araw naman nang uh, Miyerkules. So yung bukas, Tuesday hanggang Miyerkules, ito yung nakikita natin na duration ng pagpasok at paglabas ng bagyong Pulasan. Ang magiging pangalan ng uh, susunod na bagyo o sakali man pong uh, itong Pulasan yon o yung low pressure air na sa silangan ng Tuguegarao ay Henner. Ang susunod naman po kay Henner ay Helen. So ito po yung mga dalawang pangalan ng mga bagyo na magiging pangalan po ng bagyo dito sa ating bansahe. Henner at Helen. At dito nga, narito po ang magiging lagay ng panahon. Makikita po natin malaki yung chance ng malalakas sa mga pagulan. Lalong-lalo na sa may area ng Occidental Mindoro. May mga na-monitor na po tayo na malalakas sa mga pagulan sa bahaging ito ng ating bansa. Kaya iba yung pag-iingat sa mga kababayan natin, lalo na sa Mimaropa, sa mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Magiging ma ulan din sa malaking bahagi ng Bicol Region. At samantala, katamtaman hanggang sa malalakas yung mga pagwala na maranasan sa malaking bahagi ng Luzon, ng Northern Luzon, ng Central Luzon at gayon din dito sa Kamaynilaan. Today, medyo maulap na kalangitan ng mararanasan sa Kamaynilaan, may mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidat, pagkulog. Ang temperatura sa Lawag, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 to 23 degrees Celsius. Sa Kamaynilaan, 25 to 31. Sa Tagaytay, hanggang 29 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, hanggang 29 degrees Celsius. Malalakas na mga pag-ulan din ang mararanasan sa malaking bahagi ng Palawan sa araw na ito. Agwat ang temperatura sa Kalayaan Islands, 25 to 30 degrees Celsius. Sa so, Puerto Princesa, 25 to 30 degrees Celsius. Maulan din na panahon ang mararanasan sa Western Visayas at Negros Island Region habang kalat-kalat na mga pag-ulan ang mararanasan sa nalabing bahagi ng kabisayaan. Ito ay dulot ng Southwest Monsoon o habaga. Tagot ang temperatura sa Iloilo ay mula 25 to 29 degrees Celsius. Sa Cebu, 24 to 29 degrees Celsius habang sa Tacloban, 27 to 30 degrees Celsius malaking bahagi din ng Mindanao ay makararanas ng maulap na kalangitan na may mga pagulan dulot ng habagat. Habang sa area ng Davao Region, mga isolated o pulupulong pagulan pagkilat pagkulog naman sa hapon hanggang sa gabi ang maaring maranasan ng mga kababayan natin sa bahagi ng Davao Region. Ang guwatan temperatura sa Zamboanga, 26 to 30 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Davao naman, 26 to 33 degrees Celsius. Samantala, meron tayong nakataas sa gale warning ngayon. Ito ay epekto ng southwest monsoon o habagat At kaya iba yung pag-iingat, lalong-lalong sa mga kababayan natin sa Occidental Mindoro, Palawan, Romblon, Masbate, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Southern Leyte, sa Leyte, gayon din sa Mwangal del Norte, Camiguin, Dinagat Island, at Surigao del Norte sa so may ito po yung area ng Northern Mindanao. Makikita niyo sa mga lugar ko saan meron po tayong mga nakapula na uh, kulay ay inaasahan natin yung malalaking pag-alo ng karagatan. Iwasan mo nang pumalaot, at lalong lalo na yung malilit na mga bangka at malilit na mga sasakyang pandagat. At narito naman natin inaasahang mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Lalong-lalo na ito po yung mga areas na makararanas ng malalakas na mga pag-ulan. Ngayong araw hanggang bukas, ito nga bahagi ng Palawan at gayon din sa may uh, Occidental Mindoro at sa Western Visayas. So iba yung pag-iingat po dito sa mga areas na ito dahil posibleng nga yung mga pagba at pag lupa. Bukas naman, magpapatuloy yung mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan, Mindoro at Western Visayas. May epekto rin po ito nga habagat. So ito, mga pag-ulan na mararanasan natin mula ngayon hanggang sa Miyerkules at Webes, ito ay dulot ng Southwest at yung LPA na pwedeng maging bagyo. Pagdating na araw ng Merkules, maulan pa rin sa Occidental Mindoro. Inaasahan din natin hanggang sa malalakas sa mga pagulan na maranasan sa Zambales, Bataan, sa Western Visayas, sa nalabing bagay ng Mimaropa, sa Cagayan, kasamang Babuyan Islands, Isabela at Apayao. So ito po ay base sa ating update, weather advisory as of 5 a.m. So magbibigay din tayo ng update uh, mamaya po ang alas 11 naman ng umaga. Samantala, ang araw natin ay sisikat ganap na 5.45 na umaga at lulubog ganap na 5.57 ng gabi. At sundan tayo sa itang iba itong mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube at sa ating website pagasa.dios.gov.ph Lalo na at may minomonitor tayo ng low pressure area. Inulit ko po, posibleng itong maging bagyo ngayong araw at kung sakali itong maging bagyo ay magbibigay agad tayo ng 11 a.m. update mamaya. At live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.